natin kung ano yung laman. I'm so excited po talaga. Yan. See? Totoo po talaga guys na tingnan nyo. Di ba? White dragon fruit. Hi guys! Ayan, welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mayo for more videos all about dragon fruit. Yan, please subscribe and see on my playlist po. Nandun po lahat ng all about dragon fruit sa aking YouTube channel. So subscribe and click the bell para updated kayo sa iba ko pang videos. Ayan, so for this video, ayan, makumplito na po natin yung 3 types variety of dragon fruit. So yung una is yung sa amin. No? So yung red yung laman, tapos yung balat niya is pink. So yung pangalawa kong natikman is yung yellow. Tapos yung laman po ng yellow is white. So ngayon guys, may pakita ko sa inyo yung pangatlo na variety. So ito yung binigay sa akin. Near lang po yung farm nila dito. Hindi farm po yung wala siyang farm ang nagbigay nito. So I think guys, ito po yung variety na kulay pink po yung balat, tapos yung laman is white. So maliit lang po talaga, ganito lang po talaga yung kaliit. Pero I think mas mamalaki pa to pag meron kaming variety dito sa farm. So nagtanim na po ako dun. Tamang-tama po talaga na yung pinuntahan ko na wild na dragon fruit dito sa farm, near sa aming farm, is ito po yung bunga niya. Kasi nga, nagsabi po yung may-ari nito, sa nagbigay nito, maraming salamat. Sabi niya, ito po daw yung dragon fruit na kinuha ko dun sa yung may wild. Kasi nagtanim siya, tapos yung bunga is ito pala guys. So yung laman nito is white. So ipakita ko sa inyo, at saka malalaman natin kung ano yung lasa, no? Ayan, so I'm so very blessed po talaga guys. Kasi nga, natikman ko na po lahat ng variety na dragon fruit. So ito yung pang last. Pink po yung kulay niya, tapos yung laman is white. Ayan. So yung first kong natikman talaga guys sa dragon fruit is doon sa Taiwan po. Doon po ako unang tikim ko ng dragon fruit doon sa Taiwan. So yung variety is yung red. Kulay pink po, tapos yung laman is red. Doon po ako unang tikim sa Taiwan. Yan, kasi doon sa Taiwan is parang harvest season lang po ako makapunta doon. So ngayon, pandemic, hindi na ako makapunta doon. Pero soon, makabalik po ako doon sa Taiwan. Sabi ng sister ko. Kasi yung sister ko is nandun po sa Taiwan. Ayan. So ngayon, ipakita ko sa inyo guys kung ano yung laman nito. At saka ano yung lasa ng third variety dragon fruit na hindi ko pa natikman. So I'm so very blessed po talaga. Inuulit ko, I'm so very blessed. Kasi nga, lahat ng variety ng dragon fruit is matitikman ko na po. Ayan. So ano pang hinitin natin? Slice muna natin to. Let's go! So, i-slice na po natin. Ipakita ko po talaga sa inyo. Maliit lang po talaga siya. Tingnan natin kung ano yung laman. I'm so excited po talaga. Yan. See? Totoo po talaga guys na tingnan nyo. Di ba? White dragon fruit. So yung kulay niya, so sa outer niya is kulay pink. Tapos yung sa loob is kulay white. Yan o, white. Yan, white. Yan, so tikman na natin. Grabe guys. I'm so blessed po talaga, no? Tingnan nyo. Iba po talaga yung kulay niya. Namamangha talaga tayo, di ba? So yung laman niya is para siyang yung yellow na variety, yung natikman ko, kasi white po. I think matamis po ito. Siguro ng dragon fruit na natikman natin, no? Matamis. May lasang tamis. Diba? So tikman na natin. So ayan guys, ito na po yung ating white na dragon fruit. So yung laman is white. Tapos yung balat niya is kulay pink. So ito po yung pang 3 variety dragon fruit na natikman ko. So tingnan natin kung ano yung lasa.
i-explain ko po sa inyo guys. Yan, so unahin natin yung isa. Yan, maliit lang siya pero pwede na po siyang makain. Ganito po kasi karamihan yung bunga, sabi ng may-ari. Ganito talaga yung bunga ng kanilang dragon fruit. Maliliit lang. Pero yan saktong-sakto na. Tingnan nyo. Di ba? Grabe. So, maraming salamat po sa nagbigay nito, no? Ayan. Malapit lang po yung bahay nila dito kasi hindi po farm yung nagbigay nito. Wala po siyang farm. So, tinatanim lang niya to sa gilid ng kanilang bahay. Ayan, so tikman na natin guys. Tingnan nyo guys. Yung lasa niya. Yun na. Hindi mo po mapifeel yung asim. Wala siyang asim. May pagka-matabang. Pero, so yung taste ko guys, hindi tayo magkapareho, no? Kasi nga, iba't iba po yung taste natin. So yung, i-explain ko lang po sa inyo. Yung lasa niya po guys is, may pagka-matabang. Hindi siya medyo matamis, no? Yan po. Grabe. So, sa lahat po ng matamis, yun pong sa tikman ko sa tatlo, no? Yung yelo. Mas tamis po talaga yung yelo kaysa sa amin. Kasi sa amin, pag hindi na masyado hinog, may kunting asim. Same lang po siguro lahat ng dragon fruit, no? May asim pag hindi insakto or sakto yung kanyang pagkahinog. Ito guys, parang matabang siya. Siguro, so yun ang experience ko, kaya ganito yung lasa siguro niya kasi nga maliit. Pero sakto lang naman. Yan. Naubos ko na po yung isa. Grabe. Tingnan nyo. So soon, meron na kaming ganito dito sa farm. Kasi nagtanim ako doon sa yung, kung nakita nyo po sa aking playlist, yung nakita ko pong dragon fruit, wild dragon fruit, nagtanim na po ako. Ayan o. Wow. Parang jelly, di ba? Ginaganyan yung jelly is. Jelly is talaga. Yan o, yung kulay niya guys, yung nasa ilalim, parang may kulay brown. Yan. May kulay brown. Pero sakto lang naman. Wala talaga siyang lasa. Matabang. Pero pag ito ay malaki siguro, mapifeel mo na yung lasa niya. Pero ngayon, medyo matabang. Yung asim, kunti lang yung walang asim, kunti lang yung tamis niya. Grabe. So yan guys, inuulit ko, no. Maraming salamat po sa nagbigay nito kasi nga ito po yung pangkumplito sa aking natikman na lahat na variety of dragon fruit. So yung first is sa amin, yung nasa likuran ko. Yan po yung purple. Tapos yung pangalawa is yung kay Kuya Mario doon sa Bourbon. So maraming salamat Kuya Mario sa patikim kasi sa kanyang yellow dragon fruit. So soon marami siyang yellow dragon fruit variety. So yung panglas is ito. Ito yung natikman ko, yung white yung laman niya. Pero yung kulay niya is kulay pink. Pero yung laman is kulay white. Diba? So I'm very blessed po talaga. Kasi nga lahat po ng dragon fruit ng variety is natikman ko na. So maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. So maraming salamat kay Kuya Mario. Tapos sa nagbigay nito, alam ko kung sino ka kasi nga isa sa po siya sa aking mga followers. Nakita niya pa yung mga video ko about dragon fruit. So sabi niya,
si Tips Mio, wala pa siya nakatikim ng ganitong dragon fruit. So, i-offer ko to sa kanya. Sabi niya, yung sa aming dragon fruit, ibigay ko po sa kanya, magbigay ako. Tapos, binigyan ako niya nito. So, soon, parang nag-barter kami para matikman din niya kung ano yung lasa ng aming dragon fruit. Diba, guys? So, share lang, diba? So, yan, very successful po talaga kasi nga, lahat po ng dragon fruit ng variety is natikman na po ni Tips Mio. So maraming salamat po guys sa walang sawang suporta. Once again, keep safe always and God bless po. Thank you. Ayan, maraming salamat. Don't forget to subscribe and follow me on Facebook page for more videos. Yan, nasa playlist Cooking Outdoor Lifestyle about dragon fruit. Nandyan po lahat. Yan, subscribe and click the bell para updated kayo sa iba ko pang videos. Thank you for watching guys. Maraming salamat po. Bye-bye. Ingat po. Yan. Nabusog ako sa maliit na dragon fruit. So, I'm so lucky talaga. Thank you, Lord. Thank you. Sa Panginoong Diyos. Sa binigay na sa akin na blessings. Maraming salamat guys. Ingat.